I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Militar at NPA nagkaengkwentro sa Apayao. Soil test may malaking tulong sa mga magsasaka. Bagong modus ng pagbebenta ng smuggled na carrots na diskubre. Kaso ng dengue sa La Trinidad, Benguet dumarami. Stoppage order sa pagmimina, planong mapawalang bisa. Cafe na may kakaibang food presentation, kinagigiliwan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Ilang miyembro ng NPA ang nakaengkwentro ng mga militar sa Apayao. Samantala, sa Ifugao, nagpapagaling na ang nahuling sugatang rebelde. Magbabalita, Randy Guzman. Nagkasagupa kaninang alas 5 ng umaga ang mga tropa ng 17th Infantry Battalion at ilang miyembro ng West Front Committee, Komiting Probinsya Cagayan at Komiting Rehiyon Cagayan Valley sa Sitio Paco, Barangay Aurora, Pudtol, Apayao. Alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga. So sa ngayon ay nagpapatuloy yung mga tropa ng 17th Infantry Battalion sa pag-search doon sa area at nag-aantay nga tayo ngayon ng official na reports ang ating mga tropa sa ground kung ano ang resulta ng nangyaring encounter na nagtagal ng around 20 minutes. Ito ay dahil daw sa patuloy na mga operasyon ng mga sundalo, pati na rin ang mga impormasyong galing sa mga concerned citizens. To the help ng isang concerned citizens na nagbigay ng information na, Sir, may nakita ako mga armadong mga tao dito, mga NPA ito. With that information, nag-up yung tropa natin na kasalukuyan nagkakandak ng combat patrol sa area. This is really a good sign kasi nakikita natin din yung resulta ng mga talagang efforts natin sa campaign natin against insurgency. Tatulong ng ating mga kababayan dito sa Cagayan, dito sa Cordillera, mas napapabilis o natutukoy natin kaagad yung presensya kung saan silang nagtatago itong mga komunistang teroristang NPA na ito. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang hot pursuit operations ng 54th Infantry Battalion para matugis ang natitira pang mga miyembro ng Guerrilla Front Ampis sa Ifugao. Matatandaang nahuli nila ang isang sugatang commander ng grupong ito na kinilalang si Avelino Cruz. Kasalukuyan na raw itong nagre-recover at patuloy ang pakikipag-ugnayan sa kanya para tuluyan ng magbalik loob sa gobyerno. Samantala, nagbigay naman siya ng komento tungkol sa hindi pagkakapanalo ng mga partido ng Makabayan Bloc noong nakaraang eleksyon. Doon sa mga party list na Makabayan Bloc na hindi nakapasok sa Senado ngayon, doon natin makikita na mulat ang ating mga kababayan, ang ating mga mamayang Pilipino doon sa tunay na pakay ng mga party list organizations na ito. Kaya hindi sila nakakuha ng pwesto ngayon. Nauna na rin naghayag ng tuwa si National Task Force LCAC spokesperson Marity Badoy sa naging resulta ng eleksyon.
Ayon sa kanya, ang unti-unting pagkakawala sa pwesto ng mga miyembro ng Makabayan Bloc ang simula ng pagtatapos ng 53 taong panggugulo ng mga CPP, NPA, NDF. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng abono, iminumungkahi ng Department of Agriculture Benguet ang pagpapasoil test ng mga magsasaka. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. Pasakit para kay Nanay Esther ang patuloy na pagtaas ng presyo ng abono. And it follows na pag mataas yung abono, mas mahirap. Buti kung mahal din yung gulay para mapalitan. Pero kung mababa, ay nako, mahirap. Gaya nito, kinakailangan abunuhan mo para lumaki. Hindi, pati yung dahon niya, it will help in the growth. Sa listahan ng Department of Agriculture, naglalaro sa 1,500 pesos hanggang 3,000 pesos ang bawat sako ng abono depende sa klase. And ang una po kasi doon, kaya nag-umpisa yung price fluctuations, no? Yung pagtaas lalo is due to the pandemic, nagkaroon ng minimal movement ng mga tao. And then ang isa doon is yung nawalan ng natural gas, yung availability ng natural gas. And yung latest natin is yung closure of Russia, no? Yung clash between Russia and Ukraine. Para mas makatipid, hinihikayat nila ang mga magsasaka na gumamit ng organic fertilizers kasama ng inorganic. With the organic agriculture program, we are aggressively promoting it. So farmers are being taught on how to prepare concoctions for them to use in their plant. At the same time, we have our project on Mukusako. And at the same time, government are also stressing on the use of trichoderma. Sa crop production kasi, farmers, it is needed that there would be organic material before they will plant, and they will top dress it with inorganic fertilizer. Dahil hindi maaaring mawala ang mga inorganic na pataba, isa sa pinakamahalagang kailangang gawin ng mga magsasaka ay ang soil testing o pagpapasuri sa lupang tataniman. Because that's a good agricultural practice na dapat before natamnan mo yung lupa mo, alamin mo kung ano yung nutritional content ng mga lupa mo para alam mo lang kung as to what kind of fertilizer and the quantity of fertilizer that you need to apply that is being needed by the crop that you will plant. Sa ganitong paraan, malaki raw ang matitipid ng mga magsasaka sa mga patabang bibilhin, lalo na't libre lamang ang soil testing na isinasagawa ng Department of Agriculture. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Matapos mabuking ang pagbuhos ng smuggled na karot sa bansa, nabuking naman ngayon ang bagong modus ng bentahan. Magbabalita, Charles Limon. Matapos mabisto ang pagpasok ng mga smuggled na karot sa bansa, nadiskubre naman ngayon ang bagong modus ng bentahan. There must be some reason. So yun nga, nalaman namin through inquiries dun sa mga retailers natin sa Divisoria, sila rin ang nagsabi na yung bagong modus operandi nila, tinitext na nila dun sa distributor ng mga smuggled na carrots. Tapos yung distributor naman, dinidiretso nila na dinideliver sa mga business establishments. So yung mga business establishments, hindi na sila pumupunta ng Divisoria na bumili. Dahil dito, nangangambahan na mahihirapan pa silang mapigil ang pagbuhos ng smuggled na karot sa merkado. But comparing before, kasi nung walang smuggling, nabibili lahat hanggang third class. Pero ngayon kasi, pag second class na, alanganin na eh. Kaya naman, todo ang kanilang pakikipag-ugnayan sa intelligence unit ng Department of Agriculture. Nangangamba rin sila kung ipagpapatuloy ng bagong administrasyon ang kampanya laban sa smuggling. Itong mga we hope that the new administration will work more on the stoppage of the smuggling. And aside from that, meron kasing iraratify
na panibagong international free trade agreement, which is the RCEP. I hope they will join in the ratification para bantayan, kasi sa pagkakaalam namin mukhang papapasukin na yung mga agricultural products from other countries na fresh vegetables. Pag mangyayari po yan, medyo matatamaan talaga yung vegetable industry natin. Una nang kinondena ng Department of Agriculture ang smuggling ng gulay sa bansa. Sa statement ni Secretary William Dar ng Department of Agriculture noong Miyerkules, nanindigan siyang walang korupsyon na nangyayari sa loob ng ahensya. Sa pagdinig kasi ng Kongreso sa smuggling noong Martes, inakusahan ng opisyal na si Jesusa Ascutia ng Bureau of Plant and Industries ng extortion base sa inihaing reklamo ng Cambridge Consumers Cooperative. Tiniyak na tututukan ng legal services ng Department of Agriculture ang mga nasabing paratang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin yung decision ng Supreme Court last week through Justice Leonen, ang latest ruling on breach of promise to marry. As a general rule, yung breach of promise o yung pangakong magpapakasal ay hindi actionable wrong na tinatawag. In other words, wala kang cause of action pag ikaw ay nangakong magpakasal at hindi mo tinupad yung pangako na yan, hindi ka pwedeng idemanda for damages. That is the general rule. So yung latest ruling dyan ay tungkol sa isang German national na napaibig sa isang Pilipina, usual love story. Nung sila ay magkasintahan ay nagbigay siya ng 500,000 piso, 500,000 pesos for the woman to purchase a lot which should be used for their conjugal home doon sa kanilang probinsya. Unfortunately, nag-change ng mind yung babae and kinancel niya. Nag-break siya sa kanyang German national boyfriend at kinancel niya yung marriage. At siya ngayon ay hinabla ng German national upang ibalik niya yung kanyang binigay na 500,000 pesos sa babae. Ano ang desisyon ng Korte Suprema dito? Ang sabi ng Korte Suprema, yun pa rin ang ating rule. Yung breach of promise to marry is not unactionable case. At dito ang sabi ng Korte Suprema, yung binigay niyang 500,000 pesos, regalo yan ng nagmamahalan at minamahal. At hindi pwedeng under the term unjust enrichment on the part of the woman. Meron tayong principle of law that nobody should unjustly enrich himself at the expense of another. Pero in this case, sabi ng Korte Suprema, hindi ito unjust enrichment because this was given as a gift in consideration of the love and care of the man over the woman. At saka, tinignan ng Korte Suprema kung ano yung dahilan kung bakit nakipaghiwalay itong babae, itong Filipina sa German national, and they discovered that yung German national, tatlo na yung naging asawa at hindi pa niya na-divorce yung pangatlong asawa. In other words, hindi siya, wala siyang capacity, legal capacity to marry in the Philippines because meron pa siyang existing marriage in Germany. And because of this, sabi ng Korte Suprema, not in good faith yung pagdemanda ng German national for the recovery of the 500,000 pesos. Ano ang pagkakaiba nito doon sa old doctrine sa Wessler versus Court of Appeals? Yung Wessler versus Court of Appeals, breach of promise to marry rin ito. Pero ang problema dito, nagkaroon na ng invitation, nagkaroon na ng caterer, nagkaroon na ng appointment na i-announce sa dyaryo na sila ay magpapakasal at biglang nag-back out yung babae. And in this case, the Supreme Court has said that
yung babae is liable for damages under Article 21 of the new Civil Code dahil sa mga consequential damages na nagastos in the preparation of the marriage. Hindi dahil hindi siya nagpakasal, kung hindi dahil sa gastos na na-incur for the preparation of the marriage. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, kaso ng dengue sa La Trinidad, dumarami. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn house into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ikinaalarma ngayon ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa La Trinidad, Benguet. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Abala pa rin sa paghihikayat at pagbibigay ng bakuna ang Municipal Health Office ng La Trinidad. Hanggang ngayon kasi ay nasa alert level 2 pa rin ang bayan. Doon tayo nagkulang sa Benguet, sa probinsya, kay alert level 1 at 2 pa rin tayo.
So, mayroon nag-usap-usap pa kami ng mga national agencies, like for example, we have DOH, siyempre DOH. Nag-ikot-ikot naman ang DOH last week para mapaano pa rin natin ang vaccination, information dissemination, and of course, madagdagan natin yung mga vaccinated individuals para ma-reach natin yung 70% para umabot tayo sa level 1. Hindi pa man bumababa ang kanilang alert level, isang problema na naman ang kanilang inaalala. Tumataas kasi ang kanilang mga kaso ng dengue. Hindi naman siya dumami pero makikita natin yung increase kasi yun nga yung ang kwan natin diyan parang hindi nila inaasahan na maaga yung pagulan, so yung mga practice natin ng mga pagtaob-taob medyo nakalimutan, so yung mga first week niya lang, pero nung start uli natin na nung nag-start tayo nag-IEC sa mga barangays, lalo na yung larval surveillance natin nung April, makikita naman natin medyo bumaba. So out of sa 1,900 na survey natin, 700 yung nag-positive. Tapos sa 700 na yon, 70% doon yung vector ng Aedes, ay yung vector ng dengue disease, no? So yung Aedes mosquito. Sa kanilang tala, 185 na ang tinamaan ng dengue sa bayan ngayong taon. Isa dito ang namatay. No, ada ti basit ngay nga kasjay. Nakabilan ti danong ibulang mi paklob mi. Kasjay. No, de tire man ang linisan mi. Ipaigid mi ngay tapnoon nga makabilan ti danom. Kasjay. No, malom kalbutin mi ngay jay jogging nga adamidyas na. Agbanuda tapno handa nga makuha ti dengue. Ginawa ng munisipyo ng La Trinidad, meron siyang mandatory na every Thursday. So every Thursday of the week, magpapa-siren yung munisipyo para parang reminder siya na sa lahat ng barangay ng Trinidad o sa mga constituents natin na i-practice nila yung Operation Taob o yung Search and Destroy. Agad din daw magpunta at magpatingin sa pinakamalapit na pagamutan sakaling makaramdam o makakita ng ilang sintomas ng dengue. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pag-upo ng mga bagong halal na opisyal ng Benguet Federation of Small Scale Miners Incorporated, susubukan nilang tanggalin na ang stoppage order ng DNR sa pagmimina sa bansa. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Ano ka na tayo mangipagpati, mangtulong, ti kakadwa tayo kay small scale miners dito ay probinsya tayo mabinggit. Dating small scale miners si Norman. Pero dahil sa pagsasara ng minahan noong 2018, namasukan ito sa iba't ibang trabaho. Basta pagkakitaan, pero hindi yung pinagkakaitan na masama, galing sa masama. Kaya naman, nais niya na mabuksan muli ang pagmimina sa Cordillera. Ayon sa mga bagong upong opisyal ng Benguet Federation of Small Scale Miners Incorporated, focus nila mapanumbalik ang pagmimina. Pero yan ang mauna para yung iba susunod. We are hopeful that they will help us on this matter. Even our congressman have been mentioning in his sorties that they will help us in the lifting of this order. Noong 2018, ipinasa ni DNR Secretary Roy Simatu ang stoppage order ng pagmimina dito sa probinsya ng Benguet. Pero ngayon, susubukan ng mga federasyon ng mga small-scale miners na buksan muli ito. Suportado ito ng 48 na mga asosasyon ng mga small-scale miners sa Benguet. Pag nagkataon, aabot sa 20,000 na mga minero sa Benguet ang makikinabang. Oo, yung kay po Secretary Simato, marami nang ginawa dyan. Personally, I write also the secretary, pero wala nang nangyari. So tuloy-tuloy pa rin yung support ng province sa mga kasama natin, mga small scale miners. Kasi isang livelihood ito, isang priority natin para mas maganda yung buhay ng tao. Habang hindi pa natatanggal ang stoppage order, ang pulisya ng Itogon patuloy ang pagbabantay sa mga nagsasagawa ng illegal mining. During yung last conduct na job inspection yung third quarter,
Bali, meron yung binigyan ng notice ng technical working group regarding sa legal mining. So, meron naman silang petition sa Naidin. Actually, lahat naman sila naka-apply for Minhang Bayan, pero isa lang yung na-approval. Pending pa lang yung mga iba. So, yun na, yung binigyan ng notice for caution. Titignan ulit namin for this inspection makanak ng second quarter so nag-comply sila. Sa ngayon, isang small-scale mining pa lang sa Itogon ang aprobado ng MGB habang prinoproseso pa lang ang ilang aplikasyon. Maliban sa stoppage order, balak din nilang idulog sa Kongreso ang pag-amyenda sa Republic Act 7076 o ang People's Small Scale Mining Act of 1991. Napag-iwanan na kasi ng panahon ang nasabing batas. Yung definition na lang, unfit na sa current operation. Kasi we are limited to manual labor, limited capital. And then with the advancement of these technologies, parang hindi na siya, parang the antiquity of that law is affecting the operation. So yun talaga yung move natin. So ba't hindi natin ma-predict yung time? Kasi ang bill naman hindi naman madaling gawin yan. So pero yun ang focus na ginagawa natin for a small scale. So yun yung naano naman natin. Pero hindi naman madalian lang yan kasi that would be done through Congress, yung amendment. Sa ngayon, inaantay pa ng grupo kung sino ang susunod na kalihim ng DENR sa ilalim ng pamumuno ni President-elect Bongbong Marcos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Cafe na may kakaibang food presentation, kinagigiliwan. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Kinagigiliwan ngayon ang isang cafe sa Baguio City dahil sa kakaiba nitong pagpepresenta ng mga pagkain. Silipin natin yan sa report ni Charles Limon. Presentation is the key. Yan ang ideya ng isang restaurant sa Baguio City sa muli nilang pagbubukas. Noong 2019, nag-open kami. Pero nung nag-pandemic, nag-close kami within 2 years. Kaya, pero nung nag-reopen kami, nagpalit rin kami ng mga menu para at least parang sabi namin is para maiba rin. Hindi yung parang same din lahat na sinaserve namin dati para kasi kaka-reopen namin. Sa kanilang pagbubukas, may pakulo sa presentasyon ng mga pagkaing alok. Yun naman po is pinapahid natin yung cream niya sa pizza para at least yun yung parang magiging sauce niya sa top ng pizza. Parang yun yung parang kakaiba kasi na-try nila dito sa amin. Kasi wala namang pwedeng wala ring naglabas kasi ng mga ganong pizza. Maliban sa pagkain, dinagdagan pa nila ng Instagrammable na pintuan para sa mga customer. It's very yummy. I enjoyed it and that's big coming from someone like me kasi I don't usually enjoy pizza na maraming garnishes, especially vegetables. Pero it didn't seem like something na parang you're forced to eat something healthy. The pizza was still enjoyable and at the same time it was very healthy. So it's really good. Kasi wala nang ibang sinilip namin yung isang pintuan doon. Tapos naalala ko nakita ko sa Facebook, may sinabi sila doon na secret na door. Tapos paglingan ko, yun Tapos may nakasulat doon na open. Tapos yun, inopen na namin. Umaasa si Ricky at ng mga empleyado nito na tuloy-tuloy ang kanilang pagbangon sa pagbubukas muli nila. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.